Hello, magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag aral matuto at magsanay gamit ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Isang napakagandang aralin ng ating mababasa mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa edukasyon sa pagpapakatao. Pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin, dapat may module, check. Dapat may notebook o sagutang papel, check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa karapatan ko, kasiyahan ko. Alam mo ba na ang mga batang tulad mo ay likas na masayahin? Lalong-lalo lalo na kung natutugunan ng iyong mga pangangailangan. Alam kong ikaw ay isang mabuting bata, kaya naman maipapahayag mo ang iyong kasiyahan sa pamamagitan ng pagiging maligaya sa mga natanggap na biyaya at pagpapasalamat sa Diyos. Para sa alamin, ang module na ito ay dinisenyo at isinulat na isinasaalang-alang ang iyong mga kasanayan bilang isang mag-aaral. Makatutulong ito sa iyo upang matutunan mong mabuti ang aralin at mga gawaing inihanda. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang nakapagpapahayag ng kabutihang dulot ng karapatang tinatamasa. Para sa subukin, isulat ang letra ng mga bagay na iyong tinatamasa na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Letter A, pagkain. Letter B, damit. Letter C, bahay. Letter D, bag. Letter E, alahas. Letter F, laruan. Para sa tuklasin, basahin natin at unawain ang kwento pagkatapos ay sagutin natin ang mga katanungan. Ang pamagat ng kwento ay ang regalo ni Dennis, akda ni Melisine Tihupana. Siya si Dennis, nasa ikalawang baitang ng paaralang abar segundo. Sila ay anim na magkakapatid, kaya madalas di sapat ang kanilang pagkain, damit at kagamitan sa eskwela. Isang gabi, dumating ang kanyang ama na si Mang Poldo, galing sa trabaho. Tuwang-tuwa na ibinalita na siya ay napromote sa kanyang trabaho. Pagkagising ni Dennis, may isang malaking kahon na nakapatong sa kanyang kama. Agad niya itong binuksan at nagulat siya sa laman ng kahon. Maraming tsokolate, tinapay at damit. Siya ay tuwang-tuwa at niyakap niya ang kanyang ama at sinabing salamat po. Sa kwentong ating binasa, masaya ka rin ba kung ikaw ay nakatatanggap ng regalo? Ano ang naging damdamin mo? Ipahayag mo ito. Ang panuto ay iguhit ang masayang muka kung ang paungusap ay nagpapahayag ng kasiyahan sa karapatang tinatamasa at malungkot naman kung hindi. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number one, sapat ang pagkain sa pamilya. Number two, kompleto ang mga gamit pang paaralan. Number three, nagtatrabaho ang mga magulang upang maibigay ang pangangailangan. Number four, ang bata ay inutusang mamalimos. Number five, mahirap ang paumuhay kaya hindi na mag-aaral. Para sa suriin, tandaan natin mga bata na ang batang tulad mo ay may iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng kasiyahan sa mga nararanasan at natatamong mga bagay. Narito ang mga kilos na nagpapahayag ng mga kasiyahan sa mga karapatang tinatamasa. Una, nag-aaral na mabuti. Pangalawa, pagtulong sa gawaing bahay. Pangatlo, paggalang sa magulang, tanda ng pagmamahal sa kanila. Pangapat, pagiging masaya sa mga bigay ng magulang at pamahalaan. At panglima, Ipinapakita ang pagkamagiliw at pagmamahal sa magulang. Para sa pagyamanin, ito ang panuto: Piliin sa kahon ang limang karapatan na nagbibigay kasiyahan sa isang bata. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Letter A, maglaro at maglibang. Letter B, mag-aral. Letter C, maging pulubi. Letter D, isilang at bigyan ng pangalan. Letter E, maghanap buhay. Letter F, maging ligtas at bigyan ng proteksyon. Letter G, gumawa ng mabibigat na gawaing bahay. Letter H, mahalin at magmahal. Para sa isagawa, ang panuto ay lagyan ng check kung nagpapahayag ng kasiyahan sa mga karapatan, ang mga pangungusap at X naman kung hindi. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number 1, ang bawat bata ay may pangalan. Number 2, ang mga magulang ay nag-aaruga sa mga anak. Number 3, kami ay maayos na nakapag-aaral. Number 4, kinakailangang maghanap buhay ang mga bata. Number 5, walang pakialam kung maglaro ang bata sa... Ulan. Para sa tayihin, ang panuto ay gumuhit ng masayang muka kung ang mga larawan ay nagbibigay ng kasiyahan sa iyo at malungkot naman kung hindi. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Tingnan natin ang mga larawan mula bilang isa hanggang bilang lima. Iguhit ang masayang muka o kaya naman ay malungkot na muka. Para sa karagdagang gawain, ang panuto ay gumuhit ng isang batang masaya, isulat sa ibaba ng larawan ng salitang, Mabuhay, karapatan ko, kasiyahan ko. At ilagay ito sa iyong sagutang papel. Maraming salamat mga bata. Tandaan, ang mga batang tulad mo ay likas na masanyahin, lalo na kung natutugunan ang iyong mga pangangailangan. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag Project Appear. Paalam!